Hi guys! Welcome to my kitchen. Today we're going to cook Lechon Paksiw. As you guys know me, gusto ko pa nagluluto ako, piniprepare ko lahat ng kakailanganin, sandok, kawali, and everything, sa ingredients. So, sa lulutuin natin today, Lechon Paksiw, syempre kailangan natin ng mga leftover ng lechon, Mang Tomas, all-purpose sauce, cooking oil, black pepper, minced garlic, chopped onions, brown sugar, and vinegar, bay leaves, and set na tayo. Okay. Heat yung pan, tapos lagay natin yung konti lang, kasi non-stick naman yung pan natin. And then, sasatein natin first yung onion, and then yung garlic. So, lagay na natin the onion. Remember, lagi niyong unahin yung onion kasi yung garlic, mabilis lang siyang maluto. Saka huwag niyong antayin masyadong masunog yung garlic and onion niyo kasi papait siya. E nakalimutan pala ako kaninang sangkap dun sa lechon paksiw natin. Naglalagay pala ako ng Worcester sauce. So, ayan. Dati toyo, pero nung discover ko to, ito na yung nilalagay ko. Konting amount lang nito, masarap na siya kaysa sa toyo. So, let's proceed. Then, let's add na the garlic. Konti lang, masyadong madami. Tapos antayin lang yung maging golden brown. Huwag masyadong sunog na kasi papait. And kapag nakikita nyo na golden brown na yung garlic, pwede na natin i-add ngayon yung ating lechon. Ayan. Parang masyadong madami yung lechon na naiuwi ko. So, tignan natin kung ano yung kung saan siya kakasa, kung saan yung abot. I-freezer na lang natin yung matitira. Diba? So pag nakita nyo na medyo nag-golden brown na lechon, natunaw na yung mga fats niya kasi bilang leftover lechon niya siya, kailangan nyo na siyang igisa para matunaw yung fats niya. Pag nakita nyo yung melt yung fats niya, pwede nyo nang ilagay si Worcester sauce. Yan. Then, lagyan natin ng black pepper. Then, pagkatapos ng water, nung black pepper, lagay naman natin yung 1 cup of water. Ayan. Ayan, mag-simmer for at least 10 to 15 minutes. Tapos, bago nyo takpan, for 10 to 15 minutes, lagay nyo natin yung mga sili. Ayan, para sa, kayo na bahala kung anong dessert nyo anghang. Okay. Takpan for 10 to 15 minutes. So, after 15 minutes, tingnan natin. Wow, ang bango. So, pwede natin add ngayon yung vinegar. O tip ha, pag naglagay kayo ng vinegar, hindi nyo siya pwedeng haluin. Ayan, lagay nyo na yung bay leaves. And then, takpan ulit for another 5 minutes. So, ayan, pag medyo naamoy nyo na yung suka, after 5 minutes, tanggalin ang takip. Kailangan maamoy nyo yung suka. That's the time na pwede nyo na siyang haluin. Ako tinatanggal ko yung bay leaves kasi gusto ko lang siyang, ginagamit ko lang siyang pampaamoy. Pagkatapos tinatanggal ko na siya pag maamoy na siya. Para hindi rin mag-alter yung lasa. Diba? Ayan, pwede na siyang haluin pagka after 5 minutes na kumukulo na after na mailagay yung vinegar. The balat. Oh my God, high blood. After mahalo,
That's the time na i-add natin yung brown sugar natin kasi anything na nalagyan mo ng maasim, so acidic ingredient, kailangan lagyan ng sugar pampakontra. Ayan. Kumbaga, kung may bida, merong dapat kontrabida. Diba? Haluin ng konti. Distribute na maigi yung brown sugar. And then, takpan ulit for another 5 minutes. So, after 5 minutes na nailagay yung brown sugar, pwede na natin i-add ngayon yung ating Mang Tomas. Diba? Ano to, bale, isang kilot kalahati ng leftover lechon yung nilagay ko. Ang nilalagay natin is kalahati ng 333 grams ng Mang Tomas. Tapos titikman natin siya. Subukan natin mamaya yung lasa. Huwag niyo muna ilahat yung Mang Tomas, ha. Haluin, then tikman, then takpan, and then repeat. Pakuluin for another 5 minutes. And voila! Ayan ang finished lechon paksiw natin. Diba? Easy breezy lang siya.